mga ka-antrep, good evening po sa inyong lahat. Welcome back to our channel. So, gabi ulit tayo nagbablog kasi pag araw po medyo maingay. Maingay ang shop, maingay mga sasakyan, kahit ngayon medyo maingay. So, mas gusto kong mag-vlog ng gabi para tuloy-tuloy. So, ngayong gabi mga ka-antrep, kasi nung nakaraan, naalala ko, may bumili kasi kanina ng black ng pang CG 150. So, yung sports type. And then, Rusi yun siya, Rusi. So, tingnan natin yung black. Nakaraan kasi, mga months ago, may nagpapalit din ng black ng pang Rusi na 150. So, nahirapan kaming maghanap. And then, in-order ko pa. At pakita ko sa inyo na ang black ng Rusi na 150, yung kanyang kapareho is yung sa CG din. CG 150, yung black niya. Ito siya. So, ano lang ito, itong brand na ito is, mumurahin lang ito mga ka-antrep, replacement lang ito. Share ko lang sa inyo na kapag yung black kasi ng Rusi, yung sports, Rusi na 150, ito yun siya. Kapag set na, kapag black kasi mga ka-antrep usually, set talaga yun siya. Yun bang may kasama ng piston, pero meron pong black na, na black lang talaga, na hindi siya set. Pero mas makakamura po kasi kayo or mas makakamura tayo or si customers natin kapag set yung ating binili. Yung black na may kasama ng piston. Ito siya. Standard pa ito mga ka-antrep, standard. And then, may kasama na rin siyang piston ring. And then, piston pin at yung lock niya. At kasama niya ang kanyang cylinder head gasket at saka yung base gasket. Ayan siya. So, yan, lagay natin. Ito yung black ng ito yung black ng Rusi na 150, yung sports. Standard pa ito mga ka-antrep, pero tingnan mo parang laki, diba? Pero standard pa yan siya. Ito yan kasi yung piston ring niya. Ito, yung piston ring niya, standard. Yan siya. And then, kasama na ang kanyang cylinder head gasket. Ito mga ka-antrep, ang cylinder head gasket, itong medyo matigas na, kumbaga para siyang lata. Yan siya. Ito naman, ang base gasket, yung malambot lang, para siyang garlock. Garlock na talaga ito na kinorte siya, pang base gasket. So, dito kasi minsan, kapag nagkakaubusan ng base gasket, ginagawa ng paraan ng mga mekaniko, ginagawan na lang nila ng garlock. Kinakat yung garlock. So ingat-ingat tayo mga ka-antrep dito sa ating base gasket kasi malambot lang yan siya. Madali itong mapunit or masira, Pero depende rin sa brand. Pero ang gusto kasi ng mga mekaniko na klase ng garlock na ginagawang base gasket, yung medyo malambot. Yung iba kasi makapal, matigas. Yan siya, para madaling kurtihin. So yung base gasket mga ka-antrep, dito yan nilalagay. Dito siya. Sa pasakan ng piston. So dito yan siya. Yan. Pag may mga pag may mga bumibili ng base gasket, tapos hindi nila alam kung anong motor. Halimbawa, yung mga na-iskeleto na ba na mga black ang dala-dala nila, tapos hindi na alam yung mga karamihan, yung mga nahalukay na lang or mga nabibili na lang din na mga sa shop din or sa mga mekaniko na mga pinaglumaan or whatsoever. Basta yung iba may dalang black, hindi alam ang model ng motor. So, pwede nating tingnan yung laki ng black niya at pwede nating i-assume, halimbawa, malaki yung malaki yung black, malaki yung butas nito. So, pwede nating i-assume na ibig sabihin, pang malaking motor. So, pwede tayong magsukat ng, ng base gasket. Sukat natin ang base gasket doon sa black na dala-dala niya. Kasi, kapag maliit, halimbawa yung mga pang 125, hindi yan kakasya dito. So, ganito magsukat ng base gasket mga ka-antrep. Ito siya, dito yan sa nilalagyan ng piston, sa pasakan ng piston. Yan. Yan siya. So, ang base gasket dapat is, titingnan mo na yung mga butas niya, ayan swak yung butas, dyan din sa butas ng black. Ayan. Ayan siya. Yan. Ito. Yan siya. Ayan. Tsaka yan siya. Kasi kung hindi yan siya magkasukat, makikita mo naman kasi itong mga butas na ito, hindi yan siya swak dyan sa butas niya din. Sa butas ng black. So, ito yung garlock mga ka-antrep. Ito yung ginagawang base gasket. Yan siya. Halimbawa, nagkaubusan ng mga base gasket, nangyari na. So, pwedeng gawa ng paraan, basta't may garlock kayo, yung ganito. Kaya lang ito, medyo makapal na klase ito siya eh. Mayroong garlock na medyo manipis. Mas madali siyang i-cut, kurtihin kagaya nito o manipis lang. Mas madali itong i-cutting para i-forma doon sa
base gasket na paggagamitan. So, nabibili ito ng per rolyo. Pero, meron din per square foot. Yung bintahan ko kasi nito per square foot. And then, 1/2, 1/4, depende. Pero, ito yung ginagawang base gasket. So, kung walang available, yan, lalo na halimbawa, kung black lang, o kaya may ginagawa, tapos wala nang available na base gasket, may solution tayo dyan, yung garlock lang. Ganito. Okay? And then, ang naman, itong cylinder head gasket, ito yung parang lata. Dito naman yan siya sa kabila. Ayan siya. Sa magiging dun sa pinagpasakan ng piston, dito kasi ipapasak ang piston. Dito. So, ganyan. So, malalaman mo rin ang sukat ng piston. Halimbawa, may dalang black, walang piston or piston lang, ang dala nila, pwede mong isukat yung piston na sample nila doon sa black na i-assume mo kung anong model na motor. So, ito yun siya. Kapag maluwag, hindi yun siya ang piston niya. Pag masikip, hindi rin yan ang piston niya. So, dapat tamang-tama lang. Yung ganyan. Tapos, walang clearance dito. Walang clearance dito sa paikot. Ayan siya. So, ganyan siya, diba? Yan. So, papasak mo ganun. So, pasok siya. Ayan na. Yan. So, hanggang dito yan sa baba. Papasok mo yun siya. Hanggang dyan sa baba. Tapos, ito, yan. Tapos, itong cylinder head gasket, yan. I-ano mo lang din. Isusukat mo lang din siya dyan. Yan. Dapat nakasakto rin yung mga butas niya dito sa likod. Yan. Itong butas nitong apat, ito, tsaka yan. Yan. Dapat sakto tsaka dyan. So, may bumibili kasi ng cylinder head gasket. Halimbawa, dala nila yung black nila. Hindi nila alam kung anong model. Pwede yung sukatan. Mag-assume kayo ng pwede tayong mag-assume ng cylinder head gasket na malaki. Kung anong model na pwede natin isukat ganyan. Basta ganyan magsukat ng cylinder head gasket. Yung butas sa butas lang, tsaka yung laki dito sa gitna, yun yung isusukat natin. Yan. Yan. Ito, tinan nyo. Yan. Ganyan, di ba? So, ayan siya. Ayan. So, ito yung black ng black ng Rusi na 150. Sa mga hindi nakakaalam, doon sa mga consumer or sa mga customers na magpapalit ng black ng Rusi, so, pwede nyong, ang kapareho nun is CG na 150. Okay? Mas makakamura po kayo kapag set na yung binili nyo. Kasi, usually naman, kapag nagpalit ka na ng black, ibig sabihin, itama na rin yung, yung piston mo. Or kung wala man, mas maganda na rin na black, bago ang black mo, baguhin mo na rin lahat. Kasi may nabibili kasi na black lang na hindi kasama, na yung hindi set. Walang piston ring, walang as in black lang siya. Pero karamihan doon nakakabili ng ganun kapag sa mga original. Pero sa replacement, karamihan na siya yung set na. Okay? Kasi sa black na original, black pa lang ang mahal na. Kapag naging set pa siya, mas mahal na talaga siya. Okay, so yun na mga ka-antrep, naalala ko lang kasi may bumili ng black. And then, before, may vlog ako tungkol doon sa black ng Rusi na 150 nga, nagpapalit kasi dito. Hindi ko na-upload. So, naalala ko, i-upload ko na lang kasi nga, para ma-share ko rin at malaman nyo na yung black ng Rusi na 150 is same ng CG na 150. Okay? So, thank you very much sa inyong lahat po. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nag-subscribe, click nyo po yung subscribe button dyan at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa mga bago nating videos. So, thank you very much mga ka-antrep. See you on my next video. Maulang gabi po sa ating lahat. Bye!